Oh my gosh. So, what's up guys? Welcome back to my vlog. Ngayon, magre-repaint tayo ng hood ni Jody tsaka ang bubong niya. With his owner, Joshua, my homie. Yun, first things first. Ang kailangan natin ay ito, galing sa Ace Hardware. Sponsored. Baka naman, Ace Hardware. Spray paint, matte black. No? So, syempre, kailangan meron tayong Do it ang tatak. primer. Yan, do it yan ha. Baka naman. Wala lang. Saka syempre, scotch tape. Pantakip ng mga kung ano-ano na dapat na hindi madamay. So, first step. Kailangan natin i-wash muna yung sasakyan. Disclaimer lang, hindi kami professional. DIY lang. Gawa-gawa lang dahil mahal. Saka quarantine, bawal maglalabas. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Kaya na-wash na. Pinupunasan na natin. Yung itsura niya. Yan, nakikita nyo ba? Mamaya wala na yan. Sequel, no? Medyo ilayo natin yung kamay natin pag nag-spray tayo ng 20 to 30 centimeters. So pag di ka marunong magsukat, anong gagamitin mo? Ganito ka, grab sign ka lang. Ganyan mo. Sukat na, di ba? Ayan no, ang hirap yung first coat natin. Ano nga sabi ko sa inyo guys, it gets better. Ayan no, final coat of primer. Pinapatuyo na lang natin. Ayan, nakikita nyo no, medyo wet pa siya. Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Yun na guys, nakiskis na. Kaya medyo may marks dyan. Pero safe na yung coating yan guys. Do it. Anong kulay niyan, boss? Matte black sir. Yun. Oh. Matte black editing. Oh, check muna kung may rough edges. So, sabihin na naman, bobo tayo. Magta-type na siya ng bobo. So ayun no guys no. Pinapatayo na lang yung last coat. Hindi na namin pinakita yung pag-spray namin nung black kanina dahil uulan na. Ayan. Pag nag-settle yan, papantay na yan guys. Yung kamay ko.